good morning mga ka-business. So, ayan yung aking tindahan. Medyo magulo yung aking tindahan ngayon. Ayan. So, may dumating akong deliver ngayon. Small and medium. So, update ko lang kayo sa price natin for today dito sa Pampanga. Ayan yung eggs namin. So, may nag-deliver sa akin ngayon. Ayan siya. 8:30. So, August 30. 2023. Anong day ngayon? Today is Wednesday. So, kaka-deliver lang yan. So, may nagtanong sa akin nung isang araw. Nag-comment siya. Tinatanong niya sa akin, pa-update ako sa price ng eggs dito sa Pampanga. So, ayan yung price ng eggs natin. Yung 1 case na small is 2.1 and 1 case na medium is 2.2. So, deliver lang sa akin yan. Hindi ako updated sa price ng mga poultry natin. So, yan. Dineliver lang sa akin ng aking supplier yan. So, maghahanap muna tayo ng pagkukuhanan natin para makapag-direct tayo sa mga eggs. And, medyo mabababaan na natin yung price